Bangus guys. Nara guys, oh, bangus. Oh. Mana ka? Ano to ah? Ano? Gablu man kanoy. Gablu. Gablu bila uko. Hawak ko ang Sigba bang sayro sa isus. Kumot pagganggan. Nah, to ah. Enggak. Away kasay. Oh, maka. Ay. Hindi ko una ng dagat. Ugma. Nang duha. Taon makagilos eh. Ay guman. Sa di oras magtaon. Bawang sa oras na. Pagit yung isna. Ya, Luy, aya. Ay, sorry. Yorot niyo, sibuyas, Noy. Ay, yung daghan ana. Ana ra. Sige na, butang. Apo, di way Luy, ay. Ay, ay. Sorry. Tawag yung lola dyan. Ang gamay ka akong ipalit ako. 240 ang kilo. Noy, 260 ni Noy. Ang kak may hagtuan. 240. Haling na yung kay magsugba ug bangus. Ra o bangus. If yun na daan. Kanang bukog o paig na yung kung na dugo. Na. Sa bukog na. Siga na. Siga na. Buti na nga pa igawas. Hasan. Nam siguro ito. Guys, oh, sugbang bangus. Wala kong shampoo to. Unsa nga shampoo? Head and shoulder. Niya, manindot to nagkuan. Di, lahi lang ang head and shoulder. Niya, mo nang ganahan. Yellow, pink, o green. Green, rahon sa. Guys, oh. Sabi ka na, balik yung pantin. Dito. Kasi yung bangus, sudan pa ni hapon. Guys, manihapon na mi. Paano yung bago ang gabi?
Ito ko kanon. Pero iba, bagay na. Wala ka. Naluto na nga. Sigla na lang. Mati yung luto nga ba nga? Natawa. Ayun na. Sabi na na. Liso to na ang una kong ito. Itakang tungkuan ha. Ang kayo. Me! Dalag tinidor natin. Dalag tinidor. Tinidor doy. Jadi, oh, pulang ano. Puno. Yan ako eh. Saan? Sige. Busara ang ba? Anak. Ano makitinido yung pangayo? Lugay ta busara kuan Iba. Aking talino. Ngayon pa niya ha. Mamay bilin. Diyan mo, gabiin na. Luto na nagod na. Tura naman. Ito, Nabidyo mo. Nabidyo mo. Man. Na. Boys, Isa niya. dala sa takbo biday kay anong di Boy. Di ka. Ano pang hinihintay mo? Dala sa takbo biday Subscribe now and click the bell para updated ka sa mga latest Pinoy movies na handog ng Updo Arts Films.
Kapay ko Mga dito. minamahal kong kapatid, bakit maraming mga batang palaboy sa lansangan? Agi. Sorry. Namamali mo, Ha? May kan. marunong Huwag lang ito. kahit pinalaki nyo ang anak ninyo sa seminaryo. Walang nagsaka na ito'y hindi malungsok. Pagkakasala, Sila imong agad at sudoy. kapil. Ha? Hindi na nakakasiguro na ang Ilan man mo. ay hindi. Saka na naman, batang espiritu. Taho po lagi ang kuwan lagi humay. Ha? Taho po. Napabulok lagi. Buwan na mo si Johnny Kanawan ba? siguro doy. Bulo ba? Muna, di mo sa ramon buol na. Taho po. Nato pa ko ng drawer, gamit na. Karunggaan na lagi. Puro na po. 59 o. Hindi nga may mga buol, nga madupay. Ato Blue mo way, na. blue way o ka ng sikat. Kaya ingan na kung kasi. Ayos kami. Ini ko ang kulo sa Mumbai, gaan na talusod. Ang ato tagang pulo. Kung nabukas bulo. Ito bulok nila. Diki, may lami. Nasaan yun o? Nasaan o po? Wala rin makina. Kaya lang, Father, parang may tama eh. Gaano ba kaluwag ang tubig sa ulo? Maluwag na maluwag ang ulo. Hindi ako ito. Lumabas ka na dyan! Narito na ang sumunod Diyos! Hinday kay ka lagi mo tatapis ka. Kuya po kayo. Kanta. Siya na kaya tayo, no? Pareho kami nakapahaya. Awa po kayo luto ito. Partner! Mainit yata ang ulo mo. Parang kumukulong sinigang. No, di mo ito. Agad ko. Boy. Partner! Siya na nga tayo eh. Tayo gusto. Halika, pumasok ka. Halika. Ikaw lang. Hawak ko ang Tara. Iya, hindi mo kaon. Kani hapon naman ini kaon na. Ikaw ni datang subukan. Oh, kaon. Hapon naman gitalis. Yahan ni may imo. Yan lang ikuan ginagumag pa. Malot ko gamay ito. Gibutan ng sabaw sa inulan. Apa kay ko mantika? Kaon. Ito si namura na sige prito dias kuan. Kaon yung isa. Ikaw dari dia. Pizza ilan. Oh, wow. Na. Binlalot ko gamay. Ang nagtatago sa bibig ay sinubutak din ang sigat sa baso. Alak. Kuduhan ng mga demonyo. Tukuan, sudlanan, no, silupin. Maliwanag ni Papa Ben? Ha? O ba ba Magal ko ang buko. Teka ako. Kung talagang subo ka ng Diyos, bigyan mo ko ng Ila sa santos di sa. balikan na. Bago ko sa'yo ibigay ang palatandaan, Bay ko. ng buong Ang daan. ng buong pag-iisip. Pangalawa, Kay muli na ni karon. mahalin mo ang iyong Kato kapwa to ba ni Jan? tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Kita sa Oo, takbo. ngayon kami na Kani takbo ani. mahal mo ba ang iyong sarili? Oo. Hindi ba ang partner ay nagbibigayan? May inaipon. Pangit. Ang tukay parang ilong mo. Kumakain ng tutor. Oo. Ayoko kumain ng tutor. Pila ka na? Takbo ba ni? Partner? Hindi ka ba ang pwede? Akin yan, Pedro.
Kan ganun. Sige na po kayo. Maligo muna. Inspector, sir. Maligo na muna. Sige na po kayo. Sige na kayo. Sige. Maligo muna. Ha? Sige, sir. Maligo muna. Uy, nasa ni mo oil. Maligo muna. Ano ba siya mo ko? Patama ka na. Hindi ka nga ako, sir. Wapaganda. Dili mo pito niya ay. Sige, sir. Maghat. Tingnan nyo. Pukulatin nyo. Agad mo. Abutin na to ya. Ha? Abutin yung ida. Diyan pa na balik. Pero po yung madubay na. Ang lugar na ito ay nasa kandili sa Sibidyo. At kung pagmamadali ng lugar ay napakatahimik at akala nyo sa eki na to ay ang ating target area. At kung mapapadyo nyo nasa mataas na lugar. Pwede itlog boy. Dari na at bang white kinoy. Ewa ka dyan mo malit na na kay ato paburo mo na to stick. Murag wala ila at kukuan. Unsa? Wala ila bato hindi dito. Wala dato ganin mi kapay sabi. Marag ko na pares sa Mariya na yung kaputi. Kaputi. Una mingas at bang haway kilo. Kaduwa na ng Ricardo. Ato kay halin na kay pabor man nila yan ah. Sorry, naman. Yan, ibuko na yan. Ganito kay bumtubog sa uma. Panilitamin ko na ako ang nakahuli sa kanila para naman tumaas ang rango ko. O, ikaw bahala. Salamat, Pader. Oy, pulis pa lang. Hindi kita tinuruan ng sinungaling. Oo, Pader.
Base, go ahead. Adis Blanco. May tumawag dito sa base. May kasalukuyang nagsasesyon ng droga sa isang lumang bodega. Nakaano ng Ibiran, Bacoor. Sento? Saan yan? Nakaano ng Ibiran, Bacoor. Madali yung makikita dahil Guys, oh. Bukayo. O sa empanada. Bukayo. Tuto na rin na. Bukayo. Pwede mo tanong? Yes, sir. Saan mo ba yung kwarto ni Lieutenant Victor Guerrero? Bakit po? Sabi papalit sa nagbabantay sa kanya. Sandali lang ho.